for today's video, isi-share ko about gifts, kung paano natin i-enable yung allow gifts doon sa ating mga reel video using laptop or computer. Nang sa ganun, madali siyang makita ng ating mga fans at saka mga viewers. To allow gifts on your reel video, first, you need to log into your Facebook account, then go to your page, and then go to Creator Studio. So, ngayon, nandito na ako sa aking Creator Studio. Now, assuming na mag-upload tayo ng reel video. So, dito tayo, click natin tong Create Reel, and then Add Video. So, example, yung itong talong FB Reels, and then open, then antayin natin siyang 100% uploaded, and then mag-add tayo dito ng description, title ng video. So, example, type natin dito is torta, talong. So, pwede ka din maka-add ng mga hashtag dito sa ilalim. Hashtag talong, hashtag torta. Ayan, you can add more para at least madaling makita yung video mo. So, yung reel natin na example is 100% uploaded na siya. Then, may description at saka title na siya. I mean, hashtag. So, pwede ka pang magdagdag ng description or mga hashtag para madaling makita yung video mo. Then, next tayo. So, dito, pwede ka pumili ng mga background music. But, minsan hindi na ako gumagamit masyado ng mga background music kasi palagi siyang na CPR. So, yan. Magka-problema ka kapag mag-CPR yung background music mo. So, yung enhance, you can on audio enhancement. So, depende na sa inyo if gusto nyong i-on yung audio enhancement. So, i-adjust nyo lang yung level. Then, next natin ulit. So, nandito na tayo sa last part na settings sa ating reel video na i-upload. And then, so yan, naka-enable na yung stars. And then, yung allow gifts. So, bali optional po siya, but mas maigi kapag naka-on yung allow gifts mo para at least madaling makita ng ating mga viewers. Ayan, on or off lang. So, bali, on or off, madali lang siya. So, mas maigi talaga naka-on yung ating allow gifts sa ating mga reels video. So, ayan, public, naka-public na po yung settings. And then, kapag okay na dito sa itaas, yung settings natin, you can share your video. Yan. So, pwede ka din mag-schedule ng inyong reel video. So, yan. I-click mo lang tong schedule and then pipili ka ng date at saka time and then okay na yan. Then, after mong makapili ng oras at saka date, ayan, schedule ka na. So, pwede mo ring upload directly or share directly yung reel video mo. And another important thing sa pag-upload ng reel video, so dapat naka-on itong connect your reel to a video. So, people can watch one of your videos directly from your reel. So, dapat i-on nyo yan. And then, itong allow Facebook reel remixing, naka-on din yan. And then, para maka-remix mo naman yung ibang mga, ayan,
mga vlogger na gustong remix ng inyong mga reel video. And then itong allow gifts. So tatlo po yung importante dito na naka-on, yung connect your reel to a video, allow remixing, and allow gifts. That's all for today. Thank you for watching.